Hello, hello mga ka-Oragon. I'm your very own Musikerang Oragon. Don't forget to subscribe to my channel and like and share and just comment below. Thank you so much. Hello mga ka-Oragon, ayan oh. Maaga na ako ngayon pero akala ko pang-una na ako. Pang 100 plus pa pala ako, ayan oh. Marami na kami. Anong oras ngayon? Check the time, 2:53 AM. Madaling araw dito sa Jeddah Consulate. Ayan. Hindi pa ako nauna. Kailangan yun, basta tawag ng kalikasan. Ay, buhay ng isang OFW, napakahirap. Ayan po. Ayan, thank you so much for subscribe sa channel, Musikerang Oragon. Ayan. Ito po kami, madaling araw, nakatayo dito lahat. Hanggang doon pa sa may siguro mga 100 meters ang sa may entrance ng ng consulate. Ayan po, hanggang sa muli. Thank you. Ayan, naputol yung video ko. Just to continue. Ayan, ito kami. Ano bang lugar ito, kuya? Hindi ko alam yan. Nakalimutan ko, alam kong lugar to dati. Ano bang lugar to? Pero alam mo yung Alroda, kuya? Oo. Sige. Ay, kaya napapasalamat ako kay kuya. Ano bang pangalan niyo, kuya? Abil. Abil, taga saan kayo sa atin sa Pilipinas? Mindanao din ako, Iligan City. Mindanao. Ako po, Bicolano ako, kaya ang aking YouTube channel ay Musikerang Oragon. Marami akong kaibigan yung Bicolano. Ganun po ba? Sa Basatin. Sa Basatin ay dati nagkakanti kami sa Albasatin. Meron kaming restaurant doon, may branch kami doon nung nasa old company pa ako sa Uptown 966. Meron kami doon meron kaming pwesto doon. Kaya alam ko, familiar sa akin yung Albasatin. Nakakapunta na rin ako doon. Open doon, may swimming pool, nandun ang mga iba't ibang lahi, magaganda ang bahay doon, talagang bilya talaga yon. May mga mayayaman ang mga nakatira doon. Ayan. Ito po, kuya, hi ka ba, i-send ko sa iyo ang i-send ko sa iyo ang aking link para mapanood mo itong video natin. Hindi natin makakalimutan yung experience natin dito sa pagkuha ng passport. Inabot ng 10 oras mahigit. Walang tulog, walang kain. Inom lang kami ng tubig kanina. Ayan po, ganyan po ang buhay naming OFW, para lang sa pamilya. Kaya ayan, may pang daan dito Ayan, sige kuya. Ayan, medyo mahirap yung daan. Medyo, ayan, highway kami, nag-highway. Ayan po. Ayan, hanggang sa muli po, Musikerang Oragon. God bless you guys.